Naranasan nyo ba ang mga ganito? What? Eto. At eto pa. Ano ang sekreto at hiwaga? Bakit nga ba kumakapak ang mga tiles natin? Eto, tatanungin kita. Nakailang pa-renovate ka na ba ng tiles ng flooring nyo? 2, 3, tapos kapak pa rin? Bakit? Dahil ba sa tile adhesive? Dahil ba kay Mamang Mason? O baka naman dahil sa tiles na napili nyo? Pwede ba yun? Sayang ang pera, mga tol. Magandang araw, Pilipinas. Kamusta kayo dyan? Maraming dahilan kung bakit kumakapak ang mga tiles. Una, wrong practice ni Mamang Tyler. Ito yung mga nakagawi ang inaakala niyang tama yung kanyang ginagawa. Pero sa totoo lang, hindi papasa si standard. So ano nga ba yung standard sa pagkakabit ng tiles? Mamaya pag-uusapan natin yan. Talakayin muna natin yung ikalawa. Walang curing. So paalala lang po mga tol sa mga bagong konkreto, 28 days of curing period. At 7 days naman sa mga bagong palitada. At kahit sa pagpipintura, pagpapalitada. At syempre sa pagkakabit ng tiles, dapat may curing din. Kapag fresh concrete ito, kakapalitada mo pa lang, hindi advisable na magkabit ka agad ng mga walling tiles. Hilaw ang konkreto, so may tendency kumapak. At within 24 hours, wag aapakan ang bagong installed na tiles. That is very important. Pangatlo, walang tile spacer. Walang space sa pagitan ng tiles. Dikit na halos at walang gap ang pagitan ng mga tiles. Kaya sila nag-aangatan at nagpop-up. Kailangan ng space para sa mga contraction at expansion ng mga tiles. Mga-4, baka hindi maayos ang preparasyon. Sa pagkakabitan nyo ng tiles, dapat nakalibel ang surface ng pagkakabitan. Walang debris at kung tile over tile, dapat hindi kapak ang existing tiles na paglalagyan mo ng bagong tiles. Dahil mauulit lang ang problema. Pang-5, wrong tile adhesive sa napili nyong tiles. Pwede ba yun? Syempre pwede. Sa pagpili ng tile adhesive, hindi pwedeng pwede na. Dahil may tamang tile adhesive para sa iba't ibang klase ng tiles. Merong tiles na ceramic, merong baked clay, porcelain, homogeneous, marble, glass, vitrified, encaustic, terrazzo, cement, granite, and many more natural stone tiles. At mahalaga din na malaman kung porous nga ba yung ating napiling tiles or non-porous. Kasi ito ang magdetermine kung anong tile adhesive ang pwede sa tiles na napili mo. Alam mo ba kung paano malalaman kung porous or non-porous ang mga tiles? Bali ganito lang yon. Pupunta ka sa gubat, aakyat ka ng bundok at hahanapin mo yung matandang nakakaalam sa lahat ng mga bagay. At itatanong mo, ano po ba ang tiles na ito? Porous po ba or non-porous? O dun tayo sa simpleng paraan. So habang nilalagyan mo ng tubig yung likod ng tiles, pagmasdan mo. Kapag mabilis na masipsip nito ang tubig, porous ito. At kapag sobrang bagal naman o halos hindi sumisipsip, ito ay non-porous. At sa sukat naman, mga tol, kung may napili kang 30 by 30, 40 by 40, 30 by 60, o kahit 60 by 60 or 60 by 90, meron pa nga tayong 60 by 120, ay pwede bang gamitin ng ordinaryong tile adhesive? Diyan natin kailangan ng Dabco Dustless Heavy Duty Tile Adhesive. These tile adhesive are manufactured by Sika, isang construction chemical solution company na mula pa sa bansang Switzerland. They provide high-quality chemical products for your requirements in building, protecting, finishing, and repairing on your construction projects. Kaya, kung may problema ka sa construction, Sika has the solution. Paano nga ba ang tamang pagkakabit ng tiles? Kung sa flooring, level the floor substrate using the level bar or level hose. At kung sa walling naman magkakabit ng tiles, basain muna yung concrete wall na paglalagyan ng tile adhesive. And then mix the tile adhesive with the proper amount of water. Huwag lalabis. Kaya kung sobra yung nahalo mo, huwag mong pahanginan kasi hindi magiging mainam ang bonding strength nito. Kaya dun nagkakaroon ng mga loose tiles. So when you are applying, huwag nyo agad i-prepare ng napakarami. The moment na natatagalan yung mga adhesive natin, hindi ito kakapit later on. Kaya kung ano lang yung kaya
kaya mong lagyan ng tiles, yun lang yung tamang area na dapat mong lagyan ng adhesive. Otherwise, kapag nahanginan to ng medyo matagal, hindi nakakapit ang tiles mo dito sa adhesive. At ang sunod, clean the back of your tiles with a damp cloth or sponge. At kung malinis na, put butter coat on the back of your tiles. Then spread in one direction. Huwag yung pasigsag-sigsag ha. One direction lang. Using a notch trowel. At kung sa flooring or walling, gumamit ng rubber mallet para mas maidiin natin yung mga tiles at para sumiksik yung tile adhesive. Gumamit ng level bar para makitang levelado yung pagkakabit nyo ng tiles. At pwede rin yung level bar para mag-check yung hulog kung ito ay sa wall tiles. Gumamit ng mga tile spacer sa pagitan ng mga tiles. At antayin ang 24 or 48 hours bago kayo maglagay ng grout. At kapag nag-grout naman kayo, up to 2 hours lang, pwede nyo nang linisan. The Dabco Standard Tile Adhesive, specifically designed for interior and exterior floors and interior walls. So one of the advantage using this is easy to use, easy to mix. 5 to 6 liters of water for 25 kilograms of Dabco Standard Tile Adhesive. At pwede rin itong gamitin sa mga basang lugar katulad ng shower area. Non-toxic and non-flammable. Saan ba ginagamit ang Dabco Standard Tile Adhesive? So up to 60 by 60 na tiles. But for all porous tiles only, like ceramic tiles, ceramic mosaic, baked clay tiles, at mga laterite tiles onto rendered concrete. So paano naman yung storage nito? Shelf life is up to 12 months kapag hindi nyo pa nabubuksan yung container. Engineer, paano kung malaki at mabagal sumipsip ng tubig ang tiles na napili ko? So punta naman tayo sa Dabco Dustless Heavy Duty Tile Adhesive. Specifically designed for large format tiles and semi-porous tiles like ceramic tiles, marble, granite, and natural stone. High bonding strength at may quick grip on tiles. Non-toxic and non-flammable. So, ang advantage nito sa floors, pwede mong gamitin ng labas at loob. At pag sa walls, pwede mo rin gamitin ng labas at loob. Kaya nga, heavy duty tile adhesive. Ang tanong, engineer, paano naman kung non-porous? Ano ba yung pwede kong gamitin? Meron bang tile adhesive ang Sika para dito? Meron po. Ito po yung Dabco Dustless Premium Tile Adhesive. Ito ang tile adhesive para sa porous at non-porous tiles. Katulad ng glass mosaic, glazed glass ceramics, slate, and natural stone. Ito ay isang premium grade tile adhesive specifically formulated to provide a higher coverage, easy application, longer open time na paggamit, at may higher band strength. Low shrinkage capability na ang ibig sabihin ay maliit lang ang pag-shrink nito. Pwede itong gamitin sa mga floors and walls, interior and exterior application. Pwede sa waterproofing membranes at sa babad sa tubig katulad ng swimming pool. At pwede din sa tile-on-tile application. So mga tol, Sika has the tile adhesive na kailangan nyo para sa klase ng tile that you're working with. So ang tanong, saan nga po ba raw pwedeng makabili? Available nga po pala ang mga Sika products sa mga online platforms like Shopee, Lazada, at sa inyong favorite hardware stores. If you want to know more about their products, you can visit their website and their Facebook page. Maraming salamat nga po pala sa mga nanood at maraming salamat sa oras. I hope may natutunan kayo sa video na to at kung sakali namang meron, baka naman po pwedeng makahingi ng 5,000 likes. Again, hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video natin na. Ingat!